Magandang araw po sa kanilang lahat. Welcome to this presentation, isa pong pangkabuhayan na tinatawag na uh, Family Fed Community Livelihood Program. Ito po ay under the company ng pangalan LNR, International Company po ito. LNR stands for Love and Respect International Company. Ito po ang kanilang mga product, Taste Great Products. Mayroon po tayong 4 na klaseng coffee. Nangunguna rito ang healthy coffee na that is 13 in 1. Lahat na kilala nyo mga very natural, healthy products. Nandito po lahat sa ating great Taste Great Healthy Coffee. Mayroon tayong red coffee. Mayroon po tayong Mel Pro Coffee. Mayroon tayong Slim for Slimmer Coffee. So, mayroon po din tayong Spirulina. We have the Sugar Destroyer. We have the Sodium Ascorbate Vitamin C. We have the Premium Juice na 13 in 1. Lahat po na napakagandang ingredients to maintain the good health. Nandiyan po. We have the marami pa po mga products at ang LNR International Company, sila po ang nag-supply ng mga products kasi sila po ang nagmamanufacture ng mga products na ito at sila din po ang nag-provide ng tinatawag na system kung paano kumita ang ating ilo-launch or na-launch na Family Fed Community Livelihood Program. So, this is a very short presentation. Gusto kong i-present sa inyo maliban sa benefits of the health, mayroon po tayong tinatawag na financial benefits po rito. Unang-una, ito po ay project or livelihood program ng ating Family Federation for World Peace and Unification, kaya tinatawag nating Family Fed Community Livelihood Program. Ano po ba ang mga tinatawag na financial benefits? Paano pa maging member? Wala po tayong tinatawag na membership fee rito. So, para magiging member, bibili lang po tayo ng isang pouch ng healthy coffee. That is sa halagang 989. So, ang 1 pouch na yan, ang laman nito ay 20 pieces of sachet. So, once nagiging member na tayo, dahil bumili tayo ng isang pouch sa halagang discounted na po yan, 989. Actually, 1,000 ang isang ang SRP product na yan. Once you become a member, sa ating tinatawag na repeat purchase program, mayroon tinatawag tayo na charity price na dito tayo magkakaroon ng napakalaking discount na. Ano itong charity price? Once bumili ka ng 1 pouch, buy 1, take 1 po ito. Dadagdagan ito ng 3. So ang ibig sabihin yan, you buy 1 pouch, you take 3. So ang ibig sabihin yan, mayroon kang 4 na pouch sa halagang 1,000 pesos. So 1,000 pesos, ilang piraso ang bawat pouch? 20 pieces. So ang ibig sabihin yan, nakatanggap tayo ng 4 pouches, 4 packs ng coffee na yan. So kaya ito ay bawat isa nagkahalaga na lang ng 12.50 cents. 12 pesos and 50 centavos per sachet. Okay. So, paano ba kumita
ang ating family fed at saka lahat ng mga members. Ano mga financial benefits natin dito? Ang LNR International, mayroon silang tinatawag na network system na the moment ito ay may encode, yung una nyong buy, mayroon itong tinatawag na corresponding codes. So, i-encode po ito. So, ito po ang ways to earn. Mayroon tayong tinatawag na ways to earn. So, number 1, pwede tayong mag-direct selling dito kasi napaka ganda po ang discount. So, napakalaki ang discount. So, from 50% up to 100% ang discount bilang members. So, through the discount, ibenta mo sa SRP price, then malaki po ang magiging income. So, optional po ito kung gusto nyo magbenta. Dahil mahilig naman tayo sa benta-benta, lalo na pag mayroon tayong mga experiences of fundraising. Now, mayroon tayong tinatawag na direct referral income, direct referral bonus. Pag ikaw ang naka-invite na pa-join mo sa ating Family Fed Community Livelihood Program, mayroon kang direct referral because ikaw ang nag-invite, ikaw ang nag-sponsor, bibigyan ka ng 150 pesos bawat taong na-invite mo. So then, mayroon itong tinatawag na matching bonus. So, sa matching bonus, pag ikaw ito at naka-invite ka ng dalawa, si A at saka si B, so, maliban sa direct referral na tag 150 bawat isa, nagpipiring po ito, bibigyan ka ng company ng 250. So, ang ibig sabihin niyan, 250 pesos bawat pair. So, hindi lang sa first yan. Mayroon pang mga second level, third level. Kahit hindi na ikaw nag-invite, pag nadugtungan niya, nadugtungan pa. So, sila magkaroon ng pairing income, kayo rin nasa taas. Mas marami sa'yo. So, pang-apat, ang tawag nito ay unilevel bonus. So, sa unilevel bonus, ito yung tinatawag na repeat purchase. Magkano ang return or magiging bonus pag ang mga member nagre-repeat purchase. So, pag ikaw ang bumili, limbawa bumili ka ng isang charity price, mayroon tayong red coffee rito, this is 500. So, bibigyan ka ng apat na packs, apat lahat kasi buy one, take 3, 4. So, ngayon, dahil bumili ka, mayroon kang 40 pesos na tinatawag na unilevel bonus. And then, halimbawa, mayroon kang 5 dyan na na-invite o na dumugtong dyan at bumili naman yan buwan-buwan ng kahit isang charity price, isang set lang, then mayroon kang 40 pesos buwan-buwan sa first level mo. And that is 200 pesos. Now, suppose yung 5 na tulungan mo at nakapag-invite din ng tagpa 5. So, nagiging 25 na katao. At buwan-buwan bumibili yan ng kahit isang charity set na buy 1, take 3. So, dahil bumili sila, then you have 25 times 40. Ano po ito? 1,000. So, mayroon kang 1,000 buwan-buwan sa 25 katao na yan. Tapos dumami rito, nagiging 125. Tulungan lang po ito at down to the 5th level. So, sila ay bumili naman ng isang charity set bawat buwan. Minimum lang po yan. So, mayroon kang 5,000 buwan-buwan. And then suppose dumami.
nag-multiply, nakapaghanap din sila ng tag 225. 625 na po yan. At iyan ay bumibili ng kahit isang 1 charity set every month, buy 1 take 3. So mayroon kang 40 pesos, so that is already 25,000. So kapag ito ay nagsagad na, nagkahanap din sila ng tag 5 katao, so nagiging 3,125 na po yan. And then, pag bumili yan buwan-buwan, so mayroon kang 40 pesos bawat isa sa kanila, so that is 125,000. So kung itotal mo yan, buwan-buwan po ito ang tinatawag na unilevel bonus. So yung ating Family Fed, Federation for World Peace, Cavite, nandito sa siyang number 1. Then, mayroon na tayong 5 na mga elders dyan. Yung mga 5 elders na dudugtungan na din, dugtong yan. Tapos, kung sagad na yan, lahat kumikita dyan. At wala namang hinto ito tuloy-tuloy yan. So, si Family Fed kumita, yung second level kumita lahat yan. Down to infinity po yan. Pero, ang kikitain ng Family Fed, hanggang 5th level. And then, to the 6th level, ito na naman ang mag-enjoy on top. So, the 7th level, ito na naman mga tao rito, down. Pero, tuloy-tuloy ito. Yung monthly income na yan. Okay? So, napakagandang source of income ito para sa lahat. Itong tinatawag na pairing or matching bonus, tuloy-tuloy yan. No, habang mayroong mga na-register pumapasok dyan, kung sino yung nasa taas, laging mayroong pairing income, down to the line, no? So, ang pag-include dyan, parang kakamada yan Naka-invite ka man kaagad o hindi, basta manadaanan ka, mayroon kang pairing income. So, again, ang benefits natin dito, as a member of the Family Fed Community Livelihood Program, una sa lahat, yung health benefits natin. Palitan na natin yung mga 3-in-1 na acidic na mga coffee. Bili tayo ng ating sariling coffee dito. Kasi 12 pesos lang per sachet pag member ka. Tapos spirulina, tag 3, mahigit lang 3 pesos bawat isang capsule dyan. We have also the vitamin C, more than 3 pesos lang per capsules. Ito ang pinaka flagship product natin, no? Powder po ito. Pag mayroon kayong talagang karamdaman sa katawan nyo, ito ang number 1 yun. Dapat inumin araw-araw. So, maraming salamat po at mayroon pa tayong incentives dito. Marami pa po, but hindi ko muna ma-explain ngayon. But the most important, bilang member ng livelihood program na ito, pwede tayo mag-direct selling because napaka-ganda yung ating tinatawag na income pag nakapag-purchase tayo kasi from 50 to 100% ang discount bawat member. O lalo na pag bumili ka ng charity price na buy 1 take 3. Okay? So, and then kahit 5 lang na-invite mo, direct referral, 150 times 5. Tulungan mo lang siya lang mag-multiply, mag-duplicate. Paramihan ito And then sa matching bonus, bawat may dumugtong dyan, left and right, lagi kang mayroong 250. Wala nang katapusan yung 250 mo pag hindi matatapos yung pag-duplicate. And then pag nagre-repeat purchase ang mga members, no? Ikaw, mabigyan ng isang unilevel bonus, lahat ng mga members down the line, up to 5th level mo, mayroon kang kikitain. Kaya, ito po ay maganda. Ang maradak natin dito, pangmasa po ito. So, hindi po kinakailangan i-explain mabuti dahil alam naman natin na ito po yung mga healthy products sa ating daily needs. Mga basic po ito. It is very important to protect our health while at the same time, magkaroon tayo ng mga extra income. Ang requirement lang natin dito habang kayo ay member ng ating Family Fed Community Livelihood Program, bumili lang tayo kahit isang set lang, buwan-buwan, no? Para tayo kumita lahat, no? So, humina man ang entry dito sa ilalim, but the most important, tayong lahat ng mga member, bibili lang po tayo ng kahit isang set lang ng buy one take one.
I'll take 3. And then, kumita ka, lahat kumita, lalo na yung ating pinaka-head doon ng Family Federation for World Peace and Unification. So, thank you so much. Welcome to our new program, Family Feed Community Livelihood Program. Provider natin is the LNR International Company. Thank you so much mga kapatid. Text nyo lang ako, tawagan nyo ako, i-message nyo sa FB. So, I'm here to explain more about all this program. Thank you so much.